Magandang maga po mga kapatid, mga kapanalangin sa mga ko ng daigdig kay naroon sa sandaling ito na wayang pagpapala ng Panginoon ang inyong nararanasan. Salamat po sa Diyos sa inyong namang pagkakataon para sa ating samasamang pagbubulay sa mga salita ng Diyos at sa ating pananalangin para sa mga concerns sa buhay, at para sa kagalingan ng ating bayan at ng buong mundo. Ang atin pong pagbubulayan sa linggong ito ay ang unang sulat ni Apostol Pablo sa Iglesia sa Thessalonica. At uh, ngayong umaga ay saglit po nating babalikan ng ilang punto ng ating uh, pagbubulay kahapon ng umaga. Ang buong pagtalakay po ay sumentro sa pananalangin may pasasalamat ni Apostol Pablo para sa mga taga-Tesalonika. Ang buhay ng mga taga-Tesalonika at ang kanilang pananampalataya ay tunay na nakapagbigay ng malaking kagalakan kay Pablo at sa lahat ng kanyang mga kasama sa kanilang uh, ministry ng pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Ang kanilang buhay at pananampalataya sa ating napagbulayan kahapon ay tunay naging isang um, isang case for thanksgiving and rejoicing. Kapag naalala mo sila ay eh, talagang ipagpapasalamat mo sa Panginoon na ikaw ay nagkaroon ng bahagi sa kanilang buhay at yung ikagagalak na minsan ay nagkaroon ka ng pagkakataon na Magkaroon ng biyayang kagaya ng sila'y makilala at uh, map, ma, mapalakas sa iyong pananampalataya. Ganon din ang kanilang buhay at pamumuhay ay naging isang uh, motivating na subject ng pananalangin. Ibig pong sabihin, kapag sila'y naisip mo para sa pananalangin, lalo kang nagiging maalab at marubdob sa pananalangin mo, sanhi sa klase ng kanilang pamumuhay bilang mga mananampalataya. Tunay na ang iglesia sa Thessalonica ay isang grupo na nakaka-inspire sa maraming mananampalataya at hanggang sa kasalukuyang panahon, tunay na sila'y kaaliwan at uh, kalakasan ng maraming mga manggagawa. Ilang mga bagay na ating napag-usapan kahapon, kaugnay ng mga taga-Tesalonika, ay yung kitang-kita mo sa kanila ang ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng mabubuting gawa dahil sa kanilang pananampalataya. Tunay na buhay na buhay at malinaw na galing sa Diyos ang mga pagbabagong kanilang naranasan. Kung papaano sila'y tumalikod sa mga makasalanang buhay at paraan ng pamumuhay, ay nagpapakita ng pananampalatayang kanilang niyakap at ito'y ang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Kapuri-puri din ang kanilang pagpapagal dahil sa pagibig. Ang motivation ng kanilang pagpapagal at pagpapa uh, sa, lalo na sa pagtulong sa mga manggagawa <clears throat> at sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos ay dahil sa pagibig sa ating Panginoong Hesukristo. Ganon din yung kanilang pagtitiis dahil sa pag-asa, Dahil hindi lamang sila nanampalataya at pinagpala, sila rin ay dumanas ng maraming mga pag-uusig ng mga taong sumasalungat sa ating Panginoong Hesukristo. Ngunit tiniis nila ang lahat ng ito dahil umaasa sila sa habag at sa kalinga ng Panginoong Yeso Kristo, lalo na sa kanyang pagbabalik. Ang mga taga-Tesalonica rin ay naging tunay na halimbawa ng mga sumasampalataya nang sila ay tumalikod sa mga Diyos-Diyosan na dati nilang pinaglilingkuran at sa kanilang mga likong pamumuhay upang sumamba sa Diyos na buhay at tunay. Ang kanilang pagsisilbing mabuting patutuo nang mapagpalayang kapangyarihan ng Diyos ay tunay na, na naging kahanga-hanga at ang Diyos ay hinangaan dahil sa kanyang dakilang gawa sa kanilang buhay. Ngayong umaga pong ito sa ating pagsisimula sa chapter 2. At ating tatalakayin o pagbubulayan ang talatang 1 uh, hanggang 8 ng chapter 2 ng Unang Tesalonika, atin namang tutunghayan ang buhay ng mga mamamahayag ng Ebanghelyo sa panguna ng ating Apostol Pablo. Nakita na natin kung ano ang epekto ng Ebanghelyo sa buhay ng mga taga-Tesalonika. Titingnan naman natin ngayon sa buhay ng mga mamamahayag na siyang subject ng mga unang talata ng Kapitulo 2 nitong Unang Tesalonika. Tunay na kahit saan mo sipatin ang mga pangyayari at i-evaluate, may kita mo na naging matagumpay at mabunga ang kanilang pangaral. At sa ganito ay pwede tayong magtanong, lalo na tayong nasa uh, gawain ng, ng ebanghelyo, mga, mga cell leaders, mga Bible study leaders, pastor, at iba pang mga gawain, mga ebanghelista ay maaari magtanong kung anong mga katangian ng lingkod ng Diyos ang ginagamit ng, ng Panginoon para maghatid ng makapangyarihang pangaral ng salita ng Diyos o para ang salita ng Diyos ay gamitin ng Diyos na makapangyarihan sa buhay ng mga taong ating pinapahayagan ng kanyang mga salita. At Iyan ang makikita natin dito sa sa kapitulo na ito. Unang-una sa lahat, makikita po ninyo si Pablo at ang kanyang mga uh, nakasama sa ministeryo, particularly si Silas at si Timoteo na kanyang nakasama sa mga paglalakbay sa sa buong Asia sa pangaral ng salita ng Diyos. Na punong-puno sila ng passion to fulfill their mandate. At ito ang isa sa unang may kita mo kay Apostol Pablo, yung passion to fulfill his mandate. Alam nating lahat na sila bago dumating ng Thessalonica ay galing sa Filipos. At sa Filipos, dito nila naranasan na patapos mangaral at magkaroon ng pagpapalaya sa sa tao na inaalihan ng masamang espiritu ay nakulong dahil sa kanilang pananampalataya. Ngunit doon sa pagkakakulong ay naging dahilan para ang bantay bilangguan ay iligtas ng ating Panginoong Heso Kristo at makakilala sa Kanya. Ang, ang presensya ni na Pablo sa Filipos ay naging dahilan para magkaroon ng pambihirang patutoo sa sa bilangguan sa Pilipos at maging sa mga pinunong Hudyo at Romano. At hindi lamang iyon nakapagpalakas sa mga ilang mana ng palatayang nandun na, particularly si Lydia at ang mga mana ng palatayang nagtitipon sa kanyang bahay, ang pangangaral ni na Pablo. So mula sa paglabas nila sa bilangguan ng palayain sila ng mga bantay bilangguan, sila ay dumaan sa Amphipolis at Apolonia hanggang makarating sila ng Thessalonica. Ito po ang sabi ng huling bahagi ng ng chapter 16 and then going to chapter 17 ng mga gawa. Sa Thessalonica, sa loob ng tatlong araw ng pamamahinga o tatlong sabat, Si Pablo ay palagi pumapasok sa sinagoga at doon siya ay nakikipagtalakayan sa mga may hilig sa usapan sa Diyos, lalo na sa banal na kasulatan o ang lumang tipan. At sa panahon ng kanyang pagpapahayag at pakipagpalitan ng karunungan ng Diyos, nagkaroon ng mga convert na mananampalataya sa Thessalonica maliban sa passion na gawin ang katungkulang tinanggap galing sa Panginoon. Ito lamang ang ang iyong makikitang uh, taglay ng mga taong kagaya nito na nabilanggo na, nausig na, na, ngunit hindi tumitigil sa pangaral ng salita ng Diyos. Punong-puno sila ng passion nagawin ang ipinapagawa ng Diyos. Sabi nga niya sa verse 1, chapter 2, verse 1, Mga kapatid, kayo na rin ang nakakaalam na hindi nawala ng kabuluhan ang pagpunta namin sa inyo. Ibig sabihin, naging tunay na matagumpay ang pangaral sa Thessalonica sa tulong ng banal na espiritu o gawa ng banal na espiritu. Makikita rin din ninyo sa buhay ni Apostol Pablo, yung kanyang kahandaan na magdusa, may kahit may pangaral lamang ang salita ng Diyos, is preparedness to suffer kung kinakailangan para maihayag ang salita ng Panginoon. Sabi ng talatang dalawa, alam ninyong hinamak kami't inalipusta sa Filipos, ngunit sa kabila ng maraming hadlang, Binigyan kami ng Diyos ng lakas ng loob na ipahayag sa inyo ang magandang balita. Hindi naging madali para kay Pablo at sa kanyang pangkat na ipahayag ang salita ng Diyos sa mga taga-Tesalonika. Subalit, dahil handa sila na magdanas ng anumang hirap kung kinakailangan sa pamahayag ng salita ng Diyos, nakita natin na nagawa nila ang magpahayag at nagkaroon nga ng mga mana ng palataya sa Thessalonica. Ganun man, alam din natin na kahit dito sa Thessalonica ay mahigpit din ang pagsubok na kanilang naranasan bagamat hindi aktual na nahagupit si Pablo dito dahil iniligtas siya ng mga mana ng palataya sa pamagitan ng pagpapalis kaagad sa kanya at siya naman ay sumunod at pumunta kaagad siya ng Berea. So, narito ang isang lalaki na handang maghirap at handang magbata ng mga parusa at mga pag-uusig, may pahayag lamang ang salita ng Diyos. Siguro itatanong natin saan galing ang ganyang lakas ng loob at tapang na meron si Apostol Pablo sa kanyang pangaral. Ang Biblia rin ang sumasagot at ang mga Uh, pangyayari din dito sa Tessaronica, ay makikita natin magbibigay ng liwanag sa atin. At makikita natin na ang lahat ng ito ay dahil sa kanyang pagkatao at prinsipyo sa kanyang paglilingkod bilang hinirang na mga ngaral ng Diyos. Ang ganyang lakas ng loob at tapang ay dahil sa prinsipyo ng paglilingkod at sa kayong klase ng pagkatao na mayroon ang lingkod ng Diyos na ito. Siya rin po ay pwedeng mong tawaging purpose-driven sa kanyang pangaral. Hindi siya nangangaral lamang dahil kailangan mangaral. Alam niya na mayroong layunin ang pangaral at hindi siya humihiwalay doon. Ang kanyang pangaral ay dahil sa katiyakan ng pagkatawag at pagbibigay ng mensahe na kanyang tinanggap galing sa Panginoon. Sabi niya sa verse 3, ang pangangaral namin ay hindi batay sa kamalian o sa masamang layunin o sa hangad na manglinlang sapagkat minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita. So nangangaral siya dahil ito yung atas sa kanya. At natitiyak niyang karunungan ng Diyos ang kanyang tinanggap galing sa Panginoon. Hindi siya isang kamalian. <clears throat> At lalo hindi dahil sa masamang layunin o panghangad na manglinglang. Yung manglinglang po dito, sa English ito, sa NIV, eh, yung parang ang kahulugan ay niloloko mo, dinadaya mo mga tao, tinitrick mo ang mga tao para sila ay um, maniniwala dahil merong layunin na pangsarili. At malinaw kay Pablo na wala sa kanya ang lahat ng ito. Ang lahat ay batay lamang sa malinaw na tawag ng Diyos sa kanya na ipangaral ang kanyang mga salita. Siya ay nangangaral dahil sa pagbibigay kasiyahan sa Diyos. Sabi niya sa pagpapatuloy ng talatang apat, Nangangaral kami hindi upang bigyang kasiyahan ang tao kundi ang Diyos na sumisiyasat sa ating puso. Malaking tukso sa mga tao, kahit sa mga ngaral, na ang maging layunin ay ang masiyahan ang tao sa kanyang pangaral. Ano pa, pwede niyang piliin ang mga pangungusap o mga salita, ang mga bagay, mga topic na gustong-gusto ng tao sa halip ng ang gusto ng Diyos na marinig ng tao. Subalit dahil purpose driven sa kanyang pangaral si Apostol Pablo, hindi niya iniisip na ang tao ay masisiyahan sa kanyang sinasabi sa halip ang kanyang intensyon ay ang bigyan ng kasiyahan ng Diyos na ipangaral ang salitang ang, ang mensaheng mapagpalaya at ito'y ang ebanghelyo. Ito'y mensaheng na maaring makasakit sa sa tenga, sa damdamin ng mga tao na masasaktan dahil uh, mapupuna ang kanilang mga maling gawa, mga gawa na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. Pero baliwala kay Pablo ang pwede maging galit ng mga tao kapag nalalabag ang kaugalian at mga batas ng tao kapag siya'y nangangaral ng salita ng Diyos sapagat ang kanyang tanging layunin ay bigyan ng kasiyahan ang Diyos. Alam ni Pablo na di niya nakakalimutan at di niya nakakalimutan na lantad sa Diyos maging ang laman ng kanyang isip. Kaya naman ito ang mismong pamantayan niya ng katapatan kung ano ang nakikita ng Diyos sa kanya. Kaya sabi niya, ang Diyos ang sumisiyasat sa akin, hindi ang tao kaya sa Diyos siya, nagbibigay ng karangalan sa kanyang pangaral. At kung meron siyang hinahangad, ay ang papurihan siya ng Diyos dahilan sa kanyang ginagawang pagsunod sa kanyang atas na ipangaral ang salita ng Diyos. Narito rin ang lalaki sa panguna ni Apostol pa Pablo na ang concern ay ang kapurihan ng Diyos at hindi ng tao, the praise of God and not men, na ang resulta ng kanilang pangangaral ay magbigay ng kapurihan sa Diyos. Minsan ta tayo mga tao ay nagkakaroon ng intensyon na gusto nating tayo na papalakpakan, gusto nating tayo na hangaan, gusto nating tayo kinikilala ng mga tao sa mga bagay na ating ginagawa. Pero si Pablo po ay ibang-ibang. -iba. Hindi niya iniisip ito sa kanyang pangaral na siya ay tumanggap ng palakpak o pagpaparangal galing sa mga tao kung hindi naman mapaparangalan ang Diyos. Ang kanyang ninanais ay palaging mapapurihan ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang paghahayag ng kanyang mga banal na salita. Kaya ang kanyang method at motive ng pangaral ay palaging marangal at matapat. Hindi siya sumisinsay sa mga bagay na kalugod-lugod sa Diyos. Sabi nga niya sa verse 3, ang pangangaral namin ay hindi batay sa kamalian. Walang binabaluktot ng mga salita, makinig lang ang mga tao. Hindi rin sa masamang layunin at lalong hindi sa hangad na manglinglang para sa personal na kapakilabangan ang kanilang pangaral ay kanilang paghakbang, pagsunod bilang mga katiwala ng mensahe ng Diyos. Sabi niya sa verse 4, sapagkat minarapat ng Diyos, ayon sa standard ng Diyos, minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita. Kaya nangangaral kami. So tinatanggap na Sir Pablo na siya ay steward ng, ng mensahe ng Diyos. At ito ang kanyang motivation ng pagsasagawa ng kanyang matapat at matapang na pangangaral ng salita ng Panginoon. Kailangan niyang maisagawa. Kapag kayo po'y pinagkatiwalaan ng isang bagay, ang karaniwan ay doon sa nagkatiwala ng bagay na ito, yaman man siya o tungkulin, kayo unang mananagot. At alam na alam ni Pablo ito, na hindi galing sa tao ang ebanghelyo na kanyang ipinangaral kung hindi galing sa Panginoon. Kaya kung paano ito ipapangaral at paano ito magbubunga, alam din niyang sa Diyos siya kumpleto na nananagutan. So ang kanyang pangaral sabi niya hindi upang bigyan ng kasiyahan ng tao. So hindi para masasayahan o papalakpak ang mga tao. Kaya walang dahilan para hindi niya ihayag ang lahat ng katotohanan kahit masakit sa pandinig ng mga tao minsan ang ganong uh, katotohanan. Dahil alam niya na siya ay sisihasati ng Diyos kung paano niya pinamahalaan ang ipinagkatiwala sa kanyang kayamanan at ang kayamanan ito ay ang mabuting balita na nagdadala ng kaligtasan sa taong makasalanan. ang tao ay mayroong natural na tendency na hanapin ang papuri ng mga tao upang siya ay maging accepted. Ngunit si Pablo po'y wala ng ganyang bagay sa kanyang buhay sapagkat ang kanyang nais mapapurihan palagi ang Diyos. Dahil dito, ang pangangaral ni Pablo ay plain and simple, walang palabok. Sabi nga ng iba ay, hindi siya napakahusay na magsalita. Ngunit ang isang sigurado'y ay napakatapat niyang magpahayag ng salita ng Panginoon. Sabi ng talatang lima, alam ninyo na ang aming pangangaral ay hindi sa pamamagitan ng matatamis na pangungusap. So, ibig sabihin, hindi siya gumagamit ng mga nakapagpapasiglang uh, mga, mga salita kung ang mga bagay namang ito'y hiwalay sa katotohanan o walang kaugnayan sa mensahe na kanyang dinadala. O mga salitang nagkukubli ng kasakiman, sabi niya, saksi namin ang Diyos. Walang anumang ulterior motive o walang nakatagong layunin sa likod ng kanyang pangangaral. Masakit mang tanggapin totoo na maraming pangangaral sa kasalukuyang panahon ang napapaghinalaan ng mga tao na dahil ang mga mga ngaral o mga pastor o anuman ang tawag sa kanila sa kanilang pangaral sa Biblia man o anuman ang kanilang didinadalang aral mga relihiyon ay para magkamal sila ng pera at mabuhay at gawin nilang hanap buhay ang pangaral. Subalit si Apostol Pablo ay hiwalay sa lahat ng ganitong layunin. Para sa kanya, siya ay tumutupad lamang ng ipinagkatiwala ng Panginoon sa kanya. Kaya sabi niya, hindi kami naghahangad ng papuri ninyo o man Kahit na bilang mga apostol ni Kristo ay may, may karapatan kaming humingi ng anuman mula sa inyo, pero hindi kami naging pabigat sa inyo, hindi kami naging pasanin na ng sino man sa inyo dahil kami naglilingkod sa Panginoon. <coughs> Makikita din niyo kay Apostol Pablo yung pangalaga na parang magulang, yung parenting principle approach sa kanyang pangaral sa kanyang pagdidisipulo. <coughs> Sabi niya, sa halip naging magiliw kami o gentle sa inyo, tulad ng inang mapagkalinga sa kanyang mga anak. Naging mapagmahal at mapagpakasakit. Ibig niya sabi, loving and sacrificial. May kita po natin ito sa verse 8. Dahil sa laki ng aming pagmamahal sa inyo. Hindi lamang kami handang ibahagi sa inyo ang magandang balita, maging ang aming buhay handa niyang ibahagi sa mga taga-Thessalonica. Ganyan kalalim ang paraan ng pangaral at pangalaga na meron si Apostol Pablo sa mga taong kanyang pinapangaralan. Hindi lamang mensahe ang handa niyang ibahagi sa mga taong kanyang inilagaan, particularly itong mga taga tesalonika kundi maging ang buhay niya kung kinakailangan. Sa ganitong paraan, may kita po natin, mga kapatid, na ang ministry ay ibang-iba kaysa ibang services o gawain na ibinibigay ng tao sa kapwa-tao. Dahil ito ay hindi ka umaasa ng gatimpada sa mga tao, ngunit kung kakailanganin maging ang buhay mo ay kailangan mong ihandog para sa kapakanan ng mga tao. At naranasan ito ni na Pablo, nang sila ay pag-usigin at halos mamatay sa ilan sa mga pag-uusig dahil sa kanilang pangaral ng salita ng Diyos. At kahit pa naranasan nila ang ganitong mga pangyari sa buhay, hindi po sila tumigil sa kanilang pangaral ng salita ng Diyos. Ang ministeryo ay ibang-iba kaysa ibang mga services o mga gawain na ginagawa ng mga tao sa sanlibutan. Ito ay isang klase ng buhay na kapag ininvest mo sa mga tao, ay buhay na namumunga ng panibagong buhay. Ito ay nagdadala ng kagalakan na hindi lamang pansamantala, kundi pangwalang hanggan at higit sa lahat, nagladapit sa isang tao sa pinakamalapit na kaugnayan sa Diyos na lumikha sa kanya. At higit sa lahat, nagdadala sa buhay na walang hanggan. Ngayon pong umaga, may anim na katangian ng at ni Apostol Pablo at ng mga kasama niya. Pwede mo nang isama sa kanya sa katangian ito si Silas at si Timoteo na dahilan ng pagiging matagumpay at mabunga ng kanilang gawain sa ubasan ng Panginoon. Ano po yung anim na yon na ating dinaanan ngayong umaga. Bagamat yung pang-anim ay hindi na natin masyadong uh, pinahabaan ang pagpapaliwanag dahil kitang-kita na natin na ito talaga yung susi ng matagumpay na pangangaral ng salita ng Diyos ni Apostol Pablo. Una po dito yung kanyang passion to fulfill his mandate. Andun yung kanyang palaging pagnanasa Nagawin ang ipinapagawa ng Diyos. Kapag mayroong pasyon ng isang mga ngaral, walang panahon na pipigil sa kanya para ipahayag ito at walang pangyayari sa loob man o sa labas ng, ng pagkataon niya na maaring pumigil na ipahayag ang salita ng Panginoon. Naroon din yung kanyang preparedness na Mag, mag, suffer dahilan sa pangaral ng salita ng Diyos. Kaya sino ang pipigil sa tao na handang itaya ang kanyang buhay sa pangaral ng salita ng Diyos? Ang si Apostle Paul rin ay purpose driven sa kanyang attitude. Hindi niya ginagawa ng walang malinaw na layunin ang kanyang pangangaral kaya ito laging nagiging mabunga. Ganon din na yung praise of God at hindi ang Praise galing sa tao o pagpupuri, pam, ah, papuri ng mga tao ang kanyang hinahangad, kundi ang mapapurihan ang Diyos. May kita mo rin sa kanya yung pangalaga bilang magulang o parenting own children na approach sa discipleship. Sa pangalaga sa mga mana ng palataya upang tumibay at maging manggagawa rin sa darating ng mga panahon, napakahalaga na ng attitude ng mga nangangalaga, ay tulad sa mga magulang na nag-aaruga ng kanilang mga anak. Naroon ang concern, naroon ang pagmamalasakit, naroon ang, ang pasensya at walang, walang sinusuku ang sitwasyon, maituwid lamang ang kanyang mga anak. At higit sa lahat, may kita natin mula sa chapter 1 hanggang dito sa bahagi ng chapter 2, ang ministry na Apostol Pablo ay powered by the Holy Spirit. Naroon ang pangunguna ng banal na Espiritu at hindi siya hinihiwalayan sapagat ang ginagawa ni Pablo ay ang sinasabi ng banal na Espiritu sa kanya ang ministeryo na kanyang tinanggap sa Panginoon. Kaya kitang kita natin na sa, kanyang, sa lahat ng kanyang karanasan sa pangaral, mayroong uh, Malaking pagtatagumpay at pamumungang espiritual dahil nauunang Espiritu sa lahat ng aspekto ng pangaral. Ang totoo, theologically talaga namang nauuna ang banal na Espiritu. Ngunit ang maganda dito, maging sa buhay ni Apostle Pablo, nauuna at makapangyarihan ang banal na Espiritu. So kahit sinong tao hanggang sa kasalukuyang panahon, kung naroon yung passion, kung naroon yung preparedness, kung ito ay purpose-driven, kung praise of God yung kanyang intention, kung he is parenting his children in faith, kagaya ng pag-aalaga ng mga magulang sa kanilang mga anak, and if he is powered by the Holy Spirit, mayroong pananagumpay sa kanyang gawain. Mga kapatid, Marahil ang umagang ito ay para sa atin na mga manggagawa at sa atin na nasa loob ng iglesia, kumusta ang ating paghahayag ng salita ng Diyos? Kumusta ang ating pangalaga sa mga taong ipinagkatiwala ng Diyos sa atin? Kagaya ba ng kay Pablo na puno ng passion, kahandaan, na magdusa kung kinakailangan dahil sa tinanggap nating gawain. Kung mas mababa, humingi tayo ng biyaya ng Diyos. Nagawa natin sa mas mataas na antas ng paglilingkod, kagaya ng paglilingkod na ginawa ni Apostol Pablo, at makikita natin palaging mamumunga ang paglilingkod na ating ginagawa para sa tawag ng ating Panginoon tayo sa glit na manalangin. Amang banal, kami po'y nagpapasalamat na kami ay pinagkakatiwalaan mo ng iyong mga salita. Nagpapasalamat kami na tinawag mo kami at pinagkatiwalaan ang iyong banal na ebanghelyo para ipahayag. At amin pong ipinapanalangin na ang mga salitang ito ay gamitin mo sa tunay na ikapapanampalataya at ikatatatag na mga tao maaabot na ganitong kapahayagan. Tulungan mo kami na palaging maging matapat sa pinagkatiwala mong uh, mabuting balita sa amin upang maipahayag namin with the same passion, preparedness and purpose na mayroon si Apostol Pablo. Tulungan mo kami na maging matapat sa lahat ng aspekto ng paglilingkod Amin din pong ipinapanalangin, Panginoon, ang mga kapatid naming may karamdaman sa oras na ito na nangailangan ng iyong pagkalinga. Muli aming inilalapit po si Steve na nasa hospital pa hanggang ngayon. Alam namin po na mabigat ang kanyang karamdaman, pero wala pong mabigat na karamdaman sa iyo, Panginoon. Alam namin sino mang tao, kahit na ang iba na wala nang pag-asa, kapag hinipo mo, Panginoon, nagbabalik sa normal ang himaymay ng kanilang mga laman at ang kanilang mga cells ay binibigyan mo ng buhay Panginoon at iyong pinapalakas at iyong dinudugtungan ang buhay ng mga taong iyong tinitingnan. Kaya Panginoon, amin po siyang inilalapit sa iyo pero yung hipuin ay mapagpalang kamay sa oras na ito. Idinadalangin din po namin Panginoon ang mga nagpositibo sa COVID-19 dito sa aming lalawigan. Alam po namin, Panginoon, na ito ay nagdadala ng takot sa maraming mga tao dahil kakaiba yung treatment kahit ng mga manggagamot at kahit ng lipunan sa karamdamang ito. Kaya aming panalangin po, na una sa lahat, sila iyong bibigyan ng lakas ng loob, iyong patitibayin yung resistensya nila sa kanilang mga katawan, Panginoon, at iyong pangangalagaan po na hindi sila ay magiging cooperative maging sa mga ipinapayo ng mga manggagamot upang hindi na makakahawa sa iba yung kanilang mga na contamination na naranasan sa kanila mga katawan. Panalangin po namin na sila iyong aalagaan, hindi man namin sila kilala at hindi man namin sila nakikita. Aming panalangin po na ikaw ang mag papahayag sa kanila na ikaw ang makapangyarihan, magagamot higit sa lahat at hindi nyo papayagan na, na lumuba ang kanilang kalagayan. Maging yung mga tao na na-expose sa kanila Panginoon, aming ipinapanalangin na iyo pong pangangalagaan at ilalayo sa paglubha ng kanilang mga pwedeng maranasan. Maraming salamat sa pagkalinga mo sa aming bayan. Alam namin ipinapayagan mo na mangyari ang ganitong mga pangyayari sa aming daigdig para lalo kaming maging uh, malapit sa iyo. Para lalo naming maranasan kung paano ka nagmamahal at kumakalinga sa amin. Para hanapin namin palagi ang iyong mukha at ikaw ang aming pagtiwalaan. Ano man pa po ang iyong tinuturo sa amin, dahilan sa pagdating ng, ng pandemya na ito, hayaan niyong matutuhan po namin lahat upang pagkatapos, kayo na po ang mag-aalis ng virus na ito. Hindi lamang sa aming bansa, kundi sa buong mundo. Kung ang tinuturoan nyo po ay kami mga mana ng palataya, turuan nyo kami na maging matatag at turuan nyo kami na maging lalong malapit sa iyo at paglingkor ang kanamin kung paano naglingkod sa iyo yung mga alagad mo na aming pinag-aralan ng buhay at paglilingkod ngayong umaga. Kung ang tinuturoan po naman ninyo ay ang mga hindi mananampalataya at ito'y pahayag mo para mga tinatawag mo ay magbalik loob sa iyo, Panginoon, aming panalangin po na kanilang marinig ang iyong salita at isa-isa mong katukin ang pintuan nila, Panginoon, ng kanilang mga puso upang sila'y mag-surrender ng kanilang buhay sa iyo, at kilalaning kanila bilang Panginoon at tunay na tagapagligtas ng kanilang mga buhay. Salamat sa pribilehyong ito ng pananalangin na pinagkalobo mo sa amin ngayong umaga. Tulungan mo po kami na sa mga oras pang susunod dito na kami ay mananalangin ng kanya-kanya sa amin-amin mga lugar na tunay na makita namin ang mga pangailangan sa tulong ng Balna Espiritu na kailangan namin pagkaisahang idalangin. Maraming salamat sa iyong gabay sa aming lahat sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, Amen. So, maraming salamat po sa mga uh, sumama sa pagbubulay ngayong umaga. Patuloy po kayong pagpalain at uh, ingatan ng ating Diyos. Kalusugang espiritual sa pangatawan at higit sa lahat sa ating espiritual na kalusugan. Magandang umaga po.